inaasahang pagbubukas ulit ng Rafah Border Crossing ngayong Huwebes, inaabangan. Kalagayan ng mga nauna nang nakatawid pa Egypt, kabilang ang 2 Pilipino. Tutukan. Exclusive. 3 menor de edad at kanilang ina nasagip sa pang-hostage ng isang security guard. Sa Angono Rizal, ilang dumalaw sa sementeryo hanggang tanaw lang sa puntod dahil baha. Pilipinas, kabilang sa mga bansang may highest levels of self-reported loneliness o kalungkutan. Boses mo kung paano maibsan ang kalungkutan. Pakinggan natin. Huli ka. Pulis, naagawan ng baril ng isang lalaki. Bakit posible ring managot? Exclusive. Ibinebentang motorsiklo, tinangay ng nagpakilalang pulis. Ibinenta pa umano online. Ilang sasakyang dumaan sa EDSA busway kahit bawal, mga motor nag-counterflow pa ng magkahulihan. Iba't ibang katutubong laro nilahukan ng mga estudyante sa Mountain Province. Gaano ba kahalaga na mapanatili ang mga sinaunang laro? Kuya Kim, ano na? Ang magiging kapalaran ni Monique at Carding sa nalalapit na pagtatapos ng Maging Sino Ka Man. At ang intense sa action at bakbakang pagbabalik ni Ruru Madrid sa primetime bilang Black Rider. Sa Lunes na! Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakarating na sa Egypt ang 2 Pilipinong medical staff na kabilang sa mahigit 300 non-Palestine na pinadaan sa nagbukas na Egypt border. Sa mga Palestino naman, ang pinalabas ay yung 81 nasugatan sa nagpapatuloy pa rin bakbakan ng Israel at Hamas. Marami pa tayong kababayan sa Gaza kaya kasama tayo ng buong mundo sa pag-aabang sa inaasahang pagbubukas muli ng border anumang oras ngayon. Ang latest, alamin natin mula kay Rafi Tima, live mula sa Giza, Egypt. Rafi. Mel, Ivan, Emil, pasado alas 12:30 ng tanghali ngayon dito sa Egypt kung saan nakatabay pa rin tayo sa patuloy na pagbubukas ng Rafah Border Crossing para sa mga dayuhang nag-aabang makalabas ng Gaza. Maghahating gabi na kagabi dito sa Egypt nang makumpleto yung pagproseso sa mga papeles ng unang batch ng mga dayuhang kawani ng UN at International Aid Groups, kabilang ang 2 Pinoy medical staff bago sila pinayagang makapasok dito sa Egypt. Narito ang aking ulat. Ayon sa grupong Doctors Without Borders, ngayon lang daw sila nakaranas ng ganito katinding sakuna sa mahigit 50 taon na nilang tumutugon sa mga giyera at sakuna sa iba't ibang bahagi ng mundo. Miyembro ng grupong ito sina Darwin De La Cruz at Rehidor Esguerra, ang 2 Pinoy na kasama sa mga banyagang unang nakalabas mula sa Gaza. It's absolutely horrific. It has really completely collapsed the healthcare system at large. There are very few facilities that are still functioning, and even those that are functioning are not able to cope with the demand. Bukod sa 2 Pinoy medical staff, 20 iba pang dayuhang kawani ng Doctors Without Borders ang lumikas kahapon mula sa Gaza. Pero marami pa raw silang volunteer at staff sa Gaza na pawang Palestinian at handa pa raw bumalik ang kanilang international team. It's not that we just want to pull out our international staff. We want to replace them. We have specialized teams who have a lot of experience working with this kind of emergency medicine, war trauma, ready to go. But we need basic conditions to be met in terms of safety and security for our patients and for our staff for that to happen. Ang kanilang mga lumikas na staff, kabilang ang mga Pinoy na dumaan daw sa hirap at panganib sa 4 na linggo ng giyera, sasailalim sa medical check-up. Pero marami daw sa kanila, kung pwede lang, ayaw umalis sa Gaza sa dami ng nangangailangan ng tulong doon. Once they go through those kinds of essential debriefings, once we can take care of them, make sure that they're okay and they will be repatriated, reunited with their families. Sa pagbubukas ng Rafah Crossing sa side ng Gaza, matagumpay na nailipat ang 81 sugatang Palestino sa Egypt. Kabilang ang kauna-unahang sugatan mula Gaza na dumating sa El Arish Hospital sa Northern Sinai. Nakalusot na rin sa border ang nasa 320 foreign citizens, kabilang ang 2 Pilipinong medical volunteers na sina Darwin De La Cruz at Rehidor Esguerra. Ngayong Huwebes, marami pa rin tao at mga sasakyan na kaabang sa Rafah Border Crossing sa side ng Gaza. Ayon sa mga otoridad, inaasahang muling magbubukas ang border para sa mas maraming foreign passport holders. Tuloy rin ang pagpasok sa border ng humanitarian aid pa Gaza, bagamat kapos pa rin ang pagkain, tubig at tulong medikal ayon sa World Health Organization. Lalo't patuloy pa rin ang pag-atake doon ng Israel. Mapahimpapawid, lupa, pati sa dagat. Apektado na rin ang mga ospital at refugee camps na tinamaan ng airstrikes ng Israel. Dahil dyan, kaya gumanti ang grupong Hamas gaya ng pagpapasabog sa ilang Israeli tanks na ito. Embahada ng Pilipinas sa Jordan na ligtas nang nakapasok sa Egypt ang 2 Pinoy medical staff ng Doctors Without Borders na halos araw-araw nilang kausap habang sila ay nasa Gaza. Sa ngayon, all accounted for pa rin at patuloy na nakakausap ng embahada ang natitirang 134 na mga Pinoy sa Gaza. Matapos namang payagan ng pagpasok ng ilang dayuhan mula sa Gaza papasok dito sa Egypt, personal nang nakiusap si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa mga opisyal dito sa Egypt. Kabilang na yung kanyang counterpart para payagan ang natitirang mga Pilipino na makatawid ng border. Humiling pa ang kalihim ng tawag sa Foreign Affairs ng Minister para iapela yung paglabas ng mga Pinoy sa Gaza at ligtas na makapasok dito sa Egypt. Hanggang ngayon, yan pa rin ang ating inaabangan. At yan pa rin ang latest mula dito sa Giza, Greater Cairo Area. Emil? Maraming salamat, Rafi Tima. Nasagip sa pangho-hostage ng isang gwardya ang 3 menor de edad at kanilang ina sa Baseco Compound sa Maynila. Nahuli kam ang ilang tagpo ng krisis na katutok si John Consulta. Exclusive! Kita sa CCTV ang pag-akyat ng pulis sa kinaroroonan ng hostage taker na si Justin Sagun, isang security guard. Maya-maya pa, dinakma ng pulis ang suspect na sinundan na ng pagsugod ng SWAT mula sa itaas at mga pulis mula sa ibaba. Yung belt niya inawakan ko na mahigpit kasi may tendency babalik siya papasok eh. Ayan doon yung mga bata. So hinata ko siya tsaka ko siya sinakal pababa. You know, tas nagtakuan nung yung mga kasi nakamonitor din mo yung mga tropa. Nasagip ng MPD ang 3 bata na edad 5, 2 at 1 taong gulang kabilang ang kanilang ina. Nabawi naman ang kutsilo ng suspect na ginamit sa pang-hostage. Parang takot ko na hindi ko na maintindihan. Parang wala na ako sa sarili eh. Iniisip ko lang, dinapinan ko lang yung mga anak ko para hindi niya maano. Ayon sa MPD, bisita lang daw ang suspect sa building nang biglang isagawa ang pang-hostage. According to those who nakainuman niya, parang balisa, disturb mo. At ang demand niya, ay kausapin ang kanyang kapatid at may problema siya. Humingi po akong pasensya at pumanin sa nagawa kong... Naging traumatic ito para sa mga bata, no? So, i-refer natin ito una-una sa DSW para sa kaukulang aksyon. At ang kakaharapin ng ating suspect dito ay yung violation ng RA 7610 at slight illegal detention plus yung illegal possession of deadly weapon. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras. Arestado na ang lalaking ng agaw sa baril ng isang pulis. Nabantay nitong undas. Pero bukod sa kanya, pati biktimang pulis, posible rin umanong managot. Nakatutok si Marisol Abduraman. Madaling araw kahapon na magsuntukan ang 2 ito sa Barangay San Dionisio sa Parañaque. Sa di kalayuan, may pulis mobile at may pulis na nakatingin lang sa kanyang cellphone. Nilapitan ng mobile ang 2 nagsuntukan at ang isa sa kanila nakipagbuno sa pulis na si Corporal Rosalito De Leon at inagaw ang baril nito. Lumabas ang kabaro ni De Leon mula sa mobile pero binaril siya ng suspect. Gumanti ang kabaro pero nakatakas pa rin ang suspect dala ang service firearm. Hindi nakita sa CCTV pero isang menor de edad na tinutukan ng suspect ang naging susi sa pagkaaresto niya. Nanutok na naman ng baril dito sa mga kabataan. Dito, naitulak siya hanggang sa na-outbalance, nalaglag siya sa may ilog. Sa mismong creek na nahuli ang suspect na wala raw matandaan sa nangyari. Hindi ko po alam. Inuman nangyari kasi nakainom din po. Nakapag-file tayo ng apat na kaso. Kung hindi ako nagkamali, dalawang frustrated murder, saka yung violation of RA 7610. Hinihintay na ang resulta ng drug test sa suspect. Habang ang pulis na naagawan ng baril, posible raw panagutin pa rin. May policy yan na bawal mag-cellphone habang nasa duty. Isang violation yan. Pero just the same, bigyan natin siya ng pagkakataon, due process. Malinaw raw na merong kapabayaan si Corporal De Leon ayon sa SPD. Gayunman, patuloy pa rin daw na iniimbestigahan ang insidente para malaman kung ano ang mga posibleng sanksyon sa kanya. Pwedeng mapatawan ng admin sanction. Kung mapatunayan yan, pwedeng mag-result sa suspension, ganun, o restriction. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ni De Leon, pero nagpapagaling pa siya dahil sa mga tinamang sugat at galos. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abduraman, nakatuto 24 oras. Kinaplansya na ang kasunduan ng Pilipinas at Japan na posibleng lagdaan sa official visit ng Japanese Prime Minister sa Pilipinas simula bukas. Ang isang kasunduan naman ng Amerika at Pilipinas, tila sinusubukan daw ng China ang kredibilidad. Ayon sa ilang senador, yan ang aming tinutukan ni Joseph Moro. Testing the waters, kumbaga. Ang mga pagbanggang ito ng China na ikinasira ng isang resupply ship ng Pilipinas at pagbangga rin sa BRP Cabra sa Ayungin Shoal nitong Oktubre. Tila tangkaraw ng China na subukan ang kredibilidad at halaga ng pangako ng depensa ng Amerika sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ayon yan sa sulat ng tatlong senador kay US President Joe Biden. Dapat daw tumugon ng Amerika ng may diin. Ilang beses daw kasing binanggit ng Biden administration na sapat ang anumang pag-atake sa anumang sasakyan ng Pilipinas kabilang sa Coast Guard para pagulungin ang Mutual Defense Treaty kung saan dapat tayong ipagtanggol ng Amerika kung sakali. Wala pang tugon si Biden. Maaari kayang lumahok na lamang ang Amerika sa mga susunod na resupply mission na ayon sa AFP ay mahalagang matagumpay na maisagawa. Sagot ng AFP, our RORE mission is for us to undertake. It is for our country to make sure that we fulfill our responsibility. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, tumutulong na ang Amerika sa pamamagitan ng mga technical assistance nito sa mga resupply mission katulad sa Ayungin Shoal. Insulto rin daw ang sinasabi ng China na impluwensya ng Amerika ang mga hakbang ng Pilipinas na nangyayari sa West Philippine Sea. Siguro nasasaktan lang sila dahil nalalaman ng maraming tao sa buong mundo kung ano ang mga kamalian na kanilang ginagawa. Muling pinabulaanan ng AFP ang pahayag ng China na hinarang nito ang BRP Conrado Yap noong October 30 sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinlok dahil sa pagtrespass umano roon at di pagpapaalam sa China. The closest point na nagkaroon sila is about 2.7 nautical miles. Hindi sila dapat nandyan at hindi sila dapat nanghaharas ng ating mga mangingisda. Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ang isa sa mga inaasahang pag-uusapan ni Pangulong Bongbong Marcos at Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa official visit sa Pilipinas ang huli simula bukas. Kabilang ang Japan sa mga dati nang sumusuporta sa Pilipinas at kumukundi na sa agresibong aksyon ng China bukod pa sa pagtulong sa pag-upgrade ng gamit ng Philippine Coast Guard. Inaasahan mapaplansya na ang isang kasunduan para sa mas malalim na pagtutulungan ng sandatahang lakas ng Pilipinas at Japan. I am optimistic that there will be some agreement signed and I am optimistic on the progress on the way forward on the reciprocal access agreement between Japan and the Philippines. Matapos ang pulong nila ng Pangulo, magtatalumpati rin si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa joint special session ng Kongreso sa Sabado ng umaga. Sa pagbisita ng Pangulo sa Japan itong Pebrero, tinatayang $13 billion ang naiuwi niyang investment pledges ayon sa palasyo. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, Joseph Morong, nakatutok 24 oras. Ngayon palang All Souls Day, mas dinaragsa ang mga sementeryo sa ilang probinsya. Nakaugalian din yan sa Angono Rizal, pero hirap ang marami ngayong taon. Alamin kung bakit sa pagtutok ni Mav Gonzalez. Hanggang tanaw lang si Lerma sa puntod ng anak niya sa Angono Municipal Cemetery sa Rizal. Baha kasi sa ilang bahagi ng sementeryo at inabot ang puntod ni Baby Paul. Ang asawa lang niya ang nakatawid para magsindi ng kandila. Ako hindi ko kaya kasi medyo ganyan kataas hanggang dito po. Oh. Tubig. Sa 6 na taon namin, hindi man ganito eh. Ngayon lang. Dati tuyo yan eh. Kasi napipintura namin hanggang ilalim yan eh. Ganyan kataas siya. Yan, ngayon lang yan. Di ba umulan kahapon? Ang ibang puntod naman, kalahati na lang din ang kita dahil sa baha. Ipinaalam na raw sa engineering office ng Angono ang baha sa sementeryo. Bago po mag-undas, inayos po natin yung karsada ng sementeryo. So sa pagtataas po ng karsada po ng sementeryo, meron po tayong mga naiwan po na talagang nakababa po, low-lying po yung kanilang puntod. So ito na po yung mga susunod pong po ng ating pamahalang bayan. Meron pong pansamantala muna natin ilalatag para po mas maging maayos naman yung paglalakad. Mahigit 100,000 tao ang inaasahang bibisita, hindi lang dito sa Municipal Cemetery, kundi pati sa katabi nitong mga sementeryo. Hindi tulad sa maraming lugar sa bansa, sa halip na November 1, tuwing November 2 o All Souls Day dumadalaw sa sementeryo ang mga taga-Angono. Sacrifice talaga, every year lang naman po eh. Hindi lang sa Angono may unique na paraan ng paggunita ng undas. Sa General Santos City, isinasagawa ang tinatawag na palina o pausok, kung saan pauusukan muna ang mga taong nanggagaling sa sementeryo. Yan daw ay para hindi sila sundan pauwi ng mga kaluluwa ng mga yumao. Sa Pauay, Ilocos Norte naman, isinasagawa ang Tumba Festival, kung saan nagtatayo ng kubol ang mga residente upang mag-alay ng dasal at atang o pagkain para sa mga yumao. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras. Iimbestigahan ng COMELEC ang mga gurong umatras sa pag-upo sa Electoral Board sa mismong araw ng eleksyon. Pero ultimo ilang pulis na humalili sa kanila. Umuring din kaya sasampahan ng reklamo. Nakatutok si Tina Panganiban Perez. Nagkainitan ng mga kampo na magpinsang magkalaban sa pagka-chairperson ng Barangay Buwadi, Amunta sa Taraka, Lanao del Sur. May nasugatan pa sa gulo. Pinipigilan po ng mga other na kabilang partido na to vote, tinataboy, then physical harm. Natuloy ang botohan pero tabla ang resulta. Kaya nag-draw lots at nanalo ang re-electionist barangay chairperson na si Yasmalin Macabando. Ang iba pang insidente ng gulo, bago at sa mismong araw ng eleksyon, naging dahilan ng pag-atras ng libo-libong guro sa pag-upo sa electoral board. Sabi ng COMELEC, ginagalang nila ang desisyong umatras bago ang araw ng botohan. Pero hindi raw katanggap-tanggap kung sa mismong araw ng eleksyon umatras, lalo na yung mga sumbong na ganito. Ayaw po nilang ibigay o ayaw po nilang i-turn over yung mga election paraphernalia na humalinhin sa kanila ng mga personnel ng Philippine National Police. So ang gusto nating alamin, tinakot po ba sila? Iimbestigahan daw ang mga gurong umatras dahil sa takot, pero nang tanungin kung kakasuhan sila, sabi ng COMELEC, hindi. Pagka naman talaga at kinakilalamin natin sino ang nanakot dahil yung nanakot na yun, papailan namin ng kaso. Pero pwede pa rin daw umaksyon laban sa guro ang DepEd o ang BAR Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Tiyak namang sasampahan ng reklamo ang ilang pulis na pumalit sa mga umatras na teacher na umatras din. Definitely, yung administrative, ipagpapaubaya natin yon doon sa kanilang organisasyon. Yung criminal, yun ang pag-aaralan namin. Hindi katanggap-tanggap yung uniformado, tatakutin. Hiling naman ng isang grupo ng mga guro, iakyat sa 10,000 pesos ang honorarium ng lahat ng guro at wag na itong kaltasan ng buwis. Humihingi rin sila ng overtime pay, pati meal and travel allowance. Talagang buwis buhay para po maging mapayapa at matagumpay yung barangay and SK11 eleksyon ngayong taong ito. Kailangan po talaga na magbigay ng karagdagang benepisyo. POA at BBM na sinasabi na ang entitled lang sa overtime ay yung mga empleyado mismo ng isang ahensya o departamento. Kahit naman po gustong-gusto rin natin, wala rin po naibigay sa amin na budget para sa overtime nila. Wala rin tax exemption ng election honoraria dahil wala raw batas para rito. Sabi naman ng DepEd, bibigyan ng mga guro ng 5 service o leave credits at posibleng may dagdag pa kung nag-overtime. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok 24 oras. Good evening mga kapuso! Gaya ng marami, time to recharge at bonding with family or loved ones ang long weekend para sa ilang kapuso and sparkle stars. Ang ilan sa kanilang ganap, itichika ni Aubrey Carampel. Nasa kanilang favorite beach destination, sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes and Marian Rivera, kasama ang mga anak na si Nazia at Sixto. Kinakiligan ng Dongyan fans ang picture ng Kapuso Power Couple na holding hands while watching the sunset. Caught on cam naman ni Daddy Dong ang pagkapilyo ni Sixto na itinurak ang kanyang ate Zia sa pool pagkatapos daw niyang sabihing, "No pushing please." Captured din ang kanilang playtime by the beach at ang hair flip moment ni ate Zia na siya raw mismong nagdirect ng shot. Taking a quick break naman sa San Juan La Union, sina Black Rider star Ruru Madrid at sangretera Bianca Umali kasama ang kanilang fur babies. May picture rin ang ruka ng kanilang coffee date. Caption ni Ruru, "Hanggang sa dulo." Si OG Sangre Danaya Sanya Lopez, enjoy naman sa Halloween celebration sa Tokyo, Japan. Nakasuot ng Pikachu costume si Sanya with her friends while strolling and partying. As minions naman ang Team Alfea nina Sofia Pablo and Allen Ansay while having fun sa Universal Studios Osaka, Japan. Dream come true raw ito para sa Alfea. And to celebrate, nag-TikTok dance pa sila sa loob ng theme park. Nasa Alberta, Canada naman sina Gabby Garcia at Khalil Ramos. Ipinost ni Gabby sa kanyang IG story ang kanilang launch date sa Pyramid Lake na may caption na "Best Launch Ever." Solusyon naman ni Gabby sa lamig, hot tub bath sa gitna ng -5 degrees weather. Aubrey Carampel, updated sa showbiz happenings. Susunod, mga rider na dumaan sa bus lane ng EDSA kahit bawal, aba nag-counterflow pa. Exclusive, motorsiklong ibinenta online ng nagpakilala umanong pulis galing sa Nakaw. At Team Barda may patikim na kilig para sa pagtatapos bukas ng maging sino ka man. Tutukan lahat ng yan sa pagbabalik ng 24 oras. Pinakabago, pinakamahalaga, at pinakamalaking mga balita sa loob at labas man ng bansa. Atid ng News Authority ng Filipino mula sa telebisyon, online, at radyo. GMA Integrated News Bulletin. How's the first day back for everybody? It was great to see everyone. I think we were all happy to be back together. We'll never get lost because we have our parents there. Kumusta, Alexandra? Salamat at nakapunta ka rito. Come with me for a tour of the world's biggest IKEA store. Being a PWD kasi in the Philippines is quite difficult. Ah, yun yung engineer niyo. Babae pala. Bakit nga ba tila na bura sa kasaysayan ang sistema ng pagsusulat na ito? nagre-rehearsal na kami, itong dalawang to, ang kulit, pumasok sa studio. Sayaw ng sayaw sila. Tapos na-realize ko, why not kunin ko na lang tong dalawang to para, para madagdagan naman yung participants. Itong dalawang to nakapag-practice pa ng maganda, eh di sana mas bongga yung presentation. Masaya po dahil proud yung mga magulang namin. Oh. Wala namang duguan, yung lang nasa harapan, ultimong driver, nagkaroon sila siguro ng mga bukol o gas-gas dahil nga biglang preno. Nawalan ng kontrol yung driver, minabuti na rin siguro ibangga niya sa poste kaysa dumami pa yung aksidente o masugatan. Hingi pa ako sorry sa lahat ng mga pasyente o mga pasahero ko na sana mapatawad niyo po ako dahil talaga pong aksidente po ang nangyayari. Dumaan na nga sa busway kahit bawal abe, nag-counterflow pa. Kabilang yan sa mga tagpo sa panguhuli ng IAC sa EDSA kanina. May mga tinikitan ding pulis at sundalo. Narito ang aking pagtutok. Holiday at walang masyadong sasakyan sa daan pero ang mga motorsiklong ito sunod-sunod na nag-counterflow sa loob ng EDSA bus lane sa bahaging ito ng EDSA southbound. Ang mga motor na ito tumatakas na pala. Dahil sa banda pa roon, nanguhuli na pala ang MMDA ng mga sasakyang iligal na pumasok sa bus lane. Ang operasyong ito ng IACT isinagawa kaninang umaga sa iba't ibang bahagi ng EDSA. Sa area ng EDSA Santolan sa Quezon City, kabilang ang ilang pulis, sundalo at empleyado ng gobyerno sa mga natikitan sa naturang operasyon. May mga sinubukang makalusot pero napigilan pa rin sila. Mahigit sa 20 motorista ang natikitan. 3 ay four-wheel vehicle habang ang iba'y nakamotorsiklo. Kabilang sa mga motorcycle rider na nahuli ang 6 na pulis, 2 sundalo at 1 empleyado ng gobyerno. Inisyuhan sila ng TOP o Temporary Operator's Permit. Kinumpiska rin ang driver's license na maaaring makuha sa tanggapan ng Land Transportation Office kapag nakapagbayad na ng multa. Kanya-kanya namang paliwanag ang mga nahuling motorista. Ang isang rider impound ng motorsiklo, nahuli siyang pumasok sa EDSA busway at nanghinga na ng ORCR, wala rin daw maipakita. Kamakailan lang ay inanunsyo ng MMDA na tataasan na nila ang multa para sa mga sasakyang iligal na pumapasok sa EDSA bus lanes na para lang dapat sa mga bus at emergency vehicles. 5,000 piso agad ang multa para sa first offense, 10,000 piso at 1 buwang suspensyon ng lisensya sa second offense, 20,000 piso at 1 taong suspensyon ng lisensya sa 3th paglabag at 30,000 pesos at rekomendasyong kanselahin ng lisensya sa 4th na violation. Hindi pa malinaw sa ngayon kung kailan ito magiging efektibo. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Oras. Ngayong undas, inaalala rin ng ilan ang mga namatay na alagang hayop. Lalo't itinuturing rin silang bahagi ng pamilya. Yan ang tinutukan ni Mav Gonzalez. Habang karamihan nasa sementeryo, dito sa Memorial Wall ng Philippine Animal Welfare Society o POSA Quezon City, bumisita sina Lu at Rida. Nandito kasi ang alaala na namatay nilang alagang pusa na si Mimim. Kwento ni Lu, nagbabike siya sa subdivision nila nang madaanan si Mimim. Lumapit daw ito sa kanya at nagdesisyon siyang ampunin ang pusa. Parang anak. Kahit yung nanay ko ang treatment sa kanya, parang apo. Sa sofa, lagi siyang katabi. Tapos, pag umuwi, siya yung unang-unang babati sa'yo. Naging instant best friends daw sila ng alaga nilang aso na si Fluffy. Kaya naman ang mamatay si Mimim noong 2018 dahil sa impeksyon, tila namatayan din ang kapatid si Fluffy. Alam mong ramdam niya na yung loss. Kasi pag meron kasi silang area ng kainan, kapag kakain na, alam mo yung nagtitingin siya kung nasaan si Mimim. Kasi usually sabay sila kumakain. So, alam mong alam din ni Fluffy na may missing. Ngayon, may 3 bagong inaalaga ang pusa sina Lu at nakaugalian na rin daw nilang magpakain ng mga puspin bilang pag-alala kay Mimim. Sa halagang 2,500 pesos, pwedeng i-memorialize sa pader na ito ang alaga ninyo, gaya ng rescue cat na si Dandan na parang anak na raw ng mga fur parent niya. At cappuccino na nakasmile with teeth pa. Pero hindi lang mga alagang pusa at aso ang nandito sa Memorial Wall. Nandito rin ang hedgehog na si Mr. Prick at ang dolphin na si Wenwen na namatay habang tinatransport papunta sa isang oceanarium. Sa Manila North Cemetery naman, may espesyal na libingan para sa mga namatay na alagang hayop. Nilagyan din ito ng mga lapida para alalahanin ang pamilyang hindi man natin kauri ay tunay rin nating inibig. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Hindi lang banta mula sa mga banyaga, kundi pati raw sa sariling kababayan. Ang dagdag pahirap sa mga mangingisdang umiiwas sa Scarborough Shoal. Pati kasi huling isda, ninanakaw umano. Nakatutok si June Veneracion. ang paglalayag ng mga mandaragat ng Masinlok, Zambales. Nakadepende sa panahon na swerte. Pero kung pagsasaluhan lang ang problema, hindi ka magugutom sa laot. Yan, tawin niya, luto niya. Ang pagkain dito, mula dagat, diretso sa lutuan. Ibang-iba nga naman ang lasa ng sariwang pagkain. Pero kung bulto ng huli ang pag-uusapan, malaki ang papel dito ng mga payaw na siyang nagsisilbing artipisyal na tahanan ng mga isda. Yan, malinis naman yan. Oh. Ang payaw ay ginagastusan ng mga operator ng mga bangka. May markings ito na nagpapakita kung sino ang may-ari. Pero ang mga mandaragat na ayaw na munang magpunta sa mayamang pangisdaan ng Scarborough Shoal. Problemado sa mga bagong lugar na kanilang pinupuntahan dahil sa nakawan umano ng mga isda sa payaw. Umiwas nga doon sa taga-ibang bansa. Ang kalaban naman dito naman sa Pilipinas din, sa atin mga ano lang, kadugong Pinoy lang. Sabi ng lokal na pamahalaan ng Masinlok, nagsimula maging problema ang nakawan ng isda sa mga payaw nang dumami ang mga ito sa kanilang karagatan. Hindi na raw kasi makapaghulog ng payaw malapit sa Scarborough Shoal dahil sa panggigipit umano ng China Coast Guard. Dapat, yung nakakaisa sila, yung akin-akin, yung sayo-sayo. Napapansin ng mga mangisda na mas pakonti ng pakonti ang nahuhuli nila ngayon. Kapag ganyan, may ilan sa kanila ang napipilitang lumayo para maghanap ng mas magandang pangisdaan. Ang problema, habang lumalayo, mas nagiging delikado ito para sa kanila. Sa paghahanap ng bagong pangisdaan, may ilan sa kanila na muntik nang hindi makabalik sa kanilang pamilya. Nawala po kami sa laot, sir. Mga dalawang araw po. Palutang-lutang lang po kami sa bangka. Nabutan po kami ng bagyo. Ang hirap at sakripisyo ng mga mangisda, napagdaanan din ng mga magulang na siyang nagturo sa kanila. Pero para sa mga nakasama namin, ayaw na nilang may madagdag sa kanilang pamilya sa peligrosong hanap buhay ng pangingisda. Ayaw ko manahin ang mga anak ko. Gusto ko maiba naman yung linya nila kasi mahirap na eh. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Abangan ang boses mo para labanan ang kalungkutan. Pakinggan natin. At exclusive, ang nabisong iligal na modus sa ibinentang motorsiklo ng lalaking nagpakilalang pulis. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng 24 Oras. Are COVID-19 vaccines safe? What is climate change? Because information is crucial, we're giving you all the facts that you need. Anong mga lugar sa Pilipinas ang COVID-free? Introducing Me to Me, a weekly explainer series from GMA News and Public Affairs. Here's what you need to know. Here's what you need to know. Here's what you need to know. Watch Me to Know, available on GMA News Facebook page and our YouTube channel. Y se logró determinar que sí pertenece a un esqueleto único, no armado, de una sola pieza íntegra. coincidimos en que el cráneo sí coincide en su unión y en su estructura de continuidad con el cuello, y que no se observa ninguna especie de armado o de manipulación del cráneo como lo han dicho. Estoy preocupado. Yo no he hecho absolutamente nada ilegal, absolutamente nada. Lo que ellos deben ponerse a hacer es ponerse a investigar. Atrasado ang modus ng isang nagbebenta umano ng nakaw na motorsiklo online. Nakilala kasi ang isa niyang post ng tunay na may-ari. Nakatutok si June Veneracion. Exclusive. Wala pang 24 oras mula nang i-post online ni Patrick Novinario ang ibinibenta niyang motorsiklo. May buyer na agad na nakipagkita sa kanya noong October 31 sa Mabalacat, Pampanga. Nagpakilala raw itong pulis na may kasama pa umunong batang pamangkin. Dala ng tiwala, pumayag sa test ride si Patrick. Iniwan din kasi ng umano'y buyer ang kanyang pamangkin. Nung tinetesting na yung aking motor, hindi na bumalik. Doon ko kinausap yung bata na natatakot na hindi niya daw pala po kaano-ano yung lalaki. Po yung ginawa niyang kakutsaba niya na wala namang pong alam yung bata. Isang araw lang matapos tangayin, laking gulat ng may-ari nang makita na ibinebenta na pala online ang kanyang motorsiklo. Dito na siya humingi ng tulong sa PNP Highway Patrol Group. Agad ikinasa ang entrapment operation. Kahapon, November 1, nakipagmita pang suspect sa nagpanggap na buyer sa Bacoor, Cavite. Pagtanggap ng pera, agad siyang inaresto. 2-8, video mo kami. Ikaw rin nagrenta kayo. Sasapa namin ng kaso ng carnapping sa anti-fencing law. Itong suspect. Dinideliver buo through online, sasakay sa sasakyan, tapos through GCash ang bayaran, tapos pinaparts out din. Abinado ang suspect sa nagawang krimen. Sa online lang daw niya natutunan ang modus ng pagtangay ng motorsiklo, base na rin sa kwento sa iba't ibang chat group. Nagawa niya lang daw ito dahil nabaon sa online gambling. Nagastos ko po lahat ng ipon namin. Worth 150,000 po. Sa ilang oras lang po, naubos po kasi kaagad. Kaya ako po nagawain. Ang batang kasama ng suspect, nakita lang pala sa kalsada na tinakot at ginamit upang magpanggap na pamangkin. Nakabalik na rin ito sa kanyang mga magulang. Ang payo ng HPG, kumusulta muna sa kanila para masigurong malinis ang papel ng bibilhing segunda manong sasakyan. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Kasunod ng Undas Holiday, dagdag toll ang sasalubong sa mga mag-uuwian na dadaan sa South Luzon Expressway o SLEX simula bukas. Depende sa klase ng sasakyan, 10 hanggang 30 piso. Ang dagdag sa mga bibiyahe mula Alabang, Muntinlupa hanggang Calamba, Laguna. Hanggang 8 piso naman ang dagdag sigil para sa mga bibiyahe mula Calamba hanggang Santo Tomas sa Batangas. Ayon sa Toll Regulatory Board, gagamitin ng malilikom na pondo para mapaganda at mapalawak ang SLEX. Bukod dyan, may hanggang 3 pisong dagdag toll din sa Muntinlupa Cavite Expressway. Instead of collecting this in one big collection, kalahati lamang po ang ipapatupad nila bukas kung sakasahaling kinakailangan pa yung kalahati and next year na po nila pwedeng ipatupad. Niyanig ng magnitude 5.6 na lindol ang Eastern Samar at mga karating nitong probinsya ilang minuto bago mag-alas 3 ng hapon kanina. Naitala ang epicenter ng lindol sa layong 76 kilometers, silangan ng Hernani, Eastern Samar. Naramdaman ang Intensity 5 sa mga bayan ng Hernani at Llorente. Umabot din ang pagyanig sa iba pang bahagi ng Samar at Leyte provinces. Wala namang naiulat na pinsala o anumang banta ng tsunami, pero nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng aftershock. Magandang gabi mga kapuso. Good news, humina at tuluyan ng nag-dissipate o nawala yung low pressure area na ilang araw ding nanatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, wala pang bagong sama ng panahon na nagbabadyang makaapekto sa bansa. Pero hindi pa rin dapat magpakampante dahil may ilang lugar pa rin makakaranas ng maulang panahon. Base nga sa datos ng Metro Weather, may chance ng ulan bukas sa Luzon, lalo na po sa hapon. Asahan yan sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, gayon din sa Mimaropa, Calabarzon at Bicol Region. Posible ang malalakas na ulan sa ilang lugar kaya maging handa pa rin sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Katulad ng naranasan sa bayan ng Katanawan sa Quezon Province, kung saan kasabay ng undas ay nalubog sa baha ang maraming bahay. Halos wala raw na isalbang gamit ang ilang residente dahil nasa sementeryo ang karamihan. Abot dibdib ang baha sa ilang lugar. Dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan, umapaw ang ilog kaya mabilis na tumaas ang tubig. Para naman ho sa mga kapuso natin sa Visayas, good news dahil mababa ang tsansa ng ulan sa umaga. Pero bandang hapon, may pag-ulan na sa ilang bahagi ng Panay Island tulad ho ng Antique, Aklan at Iloilo. Posible ring maranasan sa ilang lugar sa Negros Provinces, gayon din ho sa Central at Eastern Visayas. Kung taga Mindanao naman, mataas ulit ang tsansa ng ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at sa Barm. Samantala, katulad ng naranasan natin kanina, hindi rin natin inaalis ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, lalo na po sa hapon o sa gabi. Kaya sa mga balik-trabaho na bukas, huwag pa rin kalimutang maghanda at laging mag-iingat. Ang mga pag-ulang posibleng maranasan bukas ay dulot pa rin ho ng shear line at hanging amihan, pati ng localized thunderstorms. Yan lang ho muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako po si Maureen Shrivers para sa GMA Integrated News Weather Center. Kami ang inyong maasahan, anuman ang panahon. Tutukan! Peki palang nagbebenta online, idinulog ng biktima sa 24 Oras Facebook page. Paano yan maiiwasan? At katutubong laro ng mga igrot, bakit mahalaga para mapreserba ang kanilang kultura? Kuya Kim, ano na? Dito lang! Sa 24 Oras. Bukod sa Mega Manila, nasa 6 na 9 na probinsya at 11 na highly urbanized city sa buong bansa ang GMA Integrated News. May mahigit 60 news teams, 12 regional TV stations, lampas 60 news stringers sa loob at labas ng bansa at lumalaki pang bilang ng online writers at reporters. GMA Integrated News, ang news authority ng Filipino. Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Suot-suot ang kanilang tradisyonal na kasuotan. Nakilahok sa iba't ibang katutubong laro ang mga estudyante ng isang kolehiyo sa Mountain Province. Tara't makisaya sa mga laro ng ating lahi. Time out muna sa gadget sa schoolwork ang mga estudyante nito mula Buntok, Mountain Province. Para maglaro ng mga katutubong laro ng Cordillera. Iba yung first-hand experience na nakikita mo yung culture mismo. Bahagi ito ng intramurals sa Mountain Province State Polytechnic College. Some of these games have evolved into a way of life for indigenous people. Using their indigenous attire is necessary to add meaning, of course, and culturally significant aspect to the games. Ilan sa traditional games na kanilang nilaro ang sangkor o bunong braso, bangunan o leg resting, guyudan o tug of war, at kadang-kadang kung saan sumali si Martha. Maganda rin na ibalik natin yung traditional. Kailangan natin itong pahalagahan. Kuya Kim, gaano ka-importante sa mga igorot na laruin pa rin hanggang ngayon ang mga katutubong laro? Kuya Kim, ano na? Ang mga katutubong laro, kahit may mga smartphone na at mga computer, ay isang dahilan para mapreserba ng mga taga-Cordillera ang kanilang kultura. These games were originally created to pass our heritage to younger generations. They play a vital role in showcasing our rich cultural identity and our pride as Igorots. Ang mga katutubong laro ay mga highlight tuwing pista ng Cordillera. Ang mga laro ito kadalasang walang age limit. Pwede rin sumali mapanalaki man o babae. Both men and women participate in these traditional games. The extent of male or female involvement can depend on specific customs, roles, and traditions within each community. Kaya sa pag-viral ng kanyang mga TikTok videos, ang hangad ni Somerson, they will be informed, buhay na buhay pa rin ang kulturang Igorot. Alam niyo ba kung ano at paano laruin ang pambansang laro natin mga Pilipino? Ang arnis ang kinikilalang pambansang laro dito sa Pilipinas. Kilala din ito sa tawag na eskrima, kali, garote at iba pa. At ginagamitan ng isa o dalawang stick, patpat o anumang katulad na kagamitan. Taong 2009 ang dineklara itong pambansang laro at panandata sa pamamagitan ng Republic Act 9850. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang, #KuyaKim! Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim, ang sagot ko kayo, 24 hours. Makibalita tayo sa pagpapatuloy ng gera sa pagitan ng Israel at Hamas mula kay Rafi Tima, live pa rin mula sa Giza sa Egypt. Rafi? Mel, patuloy pa rin tayong nakatutok sa mga nangyayari sa Rafah Border Crossing kung saan bagamat wala sa listahan ay may mga nagtutungo roon, nagbabaka sakaling makaalis at makapasok dito sa Egypt. Hanggang ngayon ay wala rin man daw nga natatanggap na abiso pa yung ating mga kababayan na pwede na silang magtungo dyan sa may border. Samantala, bukod sa Gaza-Egypt border na atin nga tinututukan dito, binabantayan rin ng ating embahada ang latest sa mga nawawalang Pinoy sa Israel at kung kabilang sila sa mga hawak ng Hamas. Tuloy rin ang pag-atake ng grupo sa Israel na iniinda ng ilan nating kababayan roon. Nakatutok si JP Soriano. Malaysia, Samarloda, Kalasang. Sa nakalipas na 24 oras, magkakasunod na air rocket alert siren ang umalingaw-ngaw sa Tel Aviv sa Israel. Kaya ang mga Pilipinong hotel workers gaya ni Dayanara sa mga pinakamalapit na shelter nagtutungo. Pero kung nasa mataas na palapag sila, sa mga pasilyo ng hagda na sila umuupo dahil ito raw ang pinakamatibay na bahagi ng gusali. Doon lang sila habang hindi naririnig ang ganito. Ang ibig sabihin na intercept o nasa lagna ng Iron Dome Defense System ng Israel ang rocket. Talagang nakaka-nervous, nakakatakot. Siren pa lang napakalakas na eh. Tapos after ng tunog ng siren, ayan na, magbo-boom na, nakakaano rin sa mental health namin. Kung sa kalsada naman inabutan, dapat tumapa at takpan ng ulo. Hindi, mamaya puto ka na. Magpuputo ka na ito. alert level 2 pa rin ang pinaiiral ng Foreign Affairs Department sa Israel. Wala pang repatriation pero bawal na ang deployment ng mga new hires o first-timer roon. Pero pinag-aaralan kung posibleng itaas ang alert level sa ilang partikular na bahagi lang ng Israel. Maaaring sigurong gawin by level, by area. Nandito alert level 3, doon alert level 2. After his discussions with President... Kaugnay naman ang pangingidnap ng Hamas, wala pang kumpirmasyong hawak nila ang dalawang nawawalang Pilipino. May mga namamagitan na raw dito. The good news is may mga pinapalaya na, kung babalitaan ninyo. At ibig sabihin walang pinapatay. No? Qatar is also the mediator. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Mga kapuso, ingat sa mga peke ngayong Pasko. Marami raw online seller na mukhang legit pero scammer pala ayon sa isang ahensya ng gobyerno. Gaya ng isang isinumbong sa 24 Oras Facebook page, ang tips para makaiwas tinutukan ni Daro Tingkungko. Dumulog si Crystal Dokila sa 24 Oras Facebook page. Matapos kasing magbayad na mahigit 8,000 piso para sa second-hand cellphone, bigla siyang binlock ng online seller. Doon na lang po ako na parang yung nagising po akong nahala. Parang iba na yung nakabahan ako. Tapos bigla na lang po akong na parang napaisip na scam pala yung ganun. Nahimasmasan pa siyang lalo nang suriin niya mga resibo at dokumentong ipinakita sa kanya noon. Yung resibo na pinakita nila is magkaiba po font ng text. Ang mga ganitong scam ang isa sa mga ibinabala ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ngayong parating na Christmas rush. Marami raw kasing nagpapanggap na lehitimong restaurant, hotel o nagtitinda pero too good to be true ang alok. Ang iba nagpapadala pa ng link para makuha mo raw ang discount o iba pang alok. Pero form yan na humihingi ng personal mong impormasyon na pwedeng magamit para nakawin ang lehitimong social media account na magagamit sa panloloko sa malapit sa iyo. You will be locked out of your account. Yung on SOCMED account mo, no, will be used to send messages, alleging ikaw 'yon. Pwede kang magkaroon ng online dugo-dugo asking for money or asking for help, close relative. Meron ding nagpapanggap na lehitimong tindahan o brand, pero pag pumasok ka sa links nila, gambling site pala. Kung may nakita kayo, hindi nyo inaasahan siya, forget it. Huwag nyo na i-click. But a lot of times it is a fake message being transmitted to you. That's the best prevention. At kung kayo ay nabiktima, you can call anytime or text our number 1326. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingkungko, nakatutok 24 oras. Chika in a minute! Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happening. Bee, very good. This one. Tiger, very good. Yan ang kinagiliwang Name That Animal session with Baby Dylan. Cute na cute ang anak ni na Dennis Trillo at Jenilyn Mercado habang isa-isa niyang binabanggit ang pangalan ng mga hayop na nasa flashcard. Good job, Dylan! It's a successful Baguio trip para sa Trevino family. Kwento ni Joy Spring, nagka-bonfire night pa sila ng mister na si Juancho. Enjoy rin ang kids sa bike ride at na-meet pa nila ang ilang horses sa Mines View. Enjoy rin sa City of Pines ang pamilya ni Camille Prats. Nagbonding naman sila sa theme park at nag-horseback riding pa ang kids. Mga kapuso, paano kung ang alaga mong hayop biglang nakapagsalita? Iyan ang inimagine sa Born to be Wild presents Letters from the Wild 2 na mapapanood na po sa linggo. At ilang kapuso stars ang nagbigay boses sa kanila. Narito na ang pasilip. Ngayong linggo, alamin natin ang mensahe ng mga hayop sa ating mga tao. Di man nakakapagsalita, at Ano kaya ang gusto nilang sabihin sa atin? Ang boses ng mga hayop, bibigyan buhay ng ilan sa ating kapuso artists. Bakit parang kaaway na sila ngayon? Hindi ito magiging madali. Sisilid kami sa maliit na sako o kulungan. Huwag mo ipakulong lagi yung mga civet at huwag mo ipot sa bahay nyo. Ang totoo, kami ang tunay na inaagawan ng tira. Totoo pala yun, yung mga mas takot sila sa atin kesa tayo sa kanila. Tapos syempre yung mga tirahan din nila na-endanger na rin. Medyo nagkaroon ako ng konting empathy para sa kanila. Kailan kaya nila maunawaan? Gusto lang namin na payapang buhay. Hindi naman dapat ganun yung turing. At naawa ko parang sa mga onggoy. Alam ko naman natin na kahit di natin nakakausap ang mga pawikan, kanya sila katalino. Masakit lang, syempre, bilang tao na marami tayong nagawa sa kanila. Nagkakaroon ng konting heartbreak habang nagbabasa. Letters from the Wild 2, ngayong linggo na sa Born to be Wild. Dr. Crescio, nakatutok, 24 oras. Sumagot na ang sinakyang airline ng ilang nagbalik bansang OFW mula Israel, kasunod ng reklamo nilang nasirang bagahe at nawalang gamit. Ayon sa Etihad Airways, iniimbestigahan na nila ang reklamo. Direkta rin daw silang makikipag-ugnayan sa apektadong customer. Nitong Lunes, dumating sa bansa ang mga OFW sakay ng Etihad Airways matapos ang kanilang stopover sa Abu Dhabi mula sa Tel Aviv, Israel. Up next, ang roller coaster of emotions na abangan ninyo sa pagtatapos na maging sino ka man at pagsisimula ng Black Rider. At ready na ba ang lahat sa pagtatapos ng undas at pagsisimula ng Kapaskuhan? Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 Oras. How's the first day back for everybody? It was great to see everyone. I think we were all happy to be back together. We'll never get lost because we have our parents. Kumusta, Alexandra? Salamat at nakapunta ka rito. Come with me for a tour of the world's biggest IKEA store. Being a PWD kasi in the Philippines is quite difficult. Ah, yun yung engineer niyo. Babae pala. Bakit nga ba tila nabura sa kasaysayan ang sistema ng pagsusulat na ito? Sinasabi na yung pera mo pala ay gagamitin through online casino. Yung ginagawa nila na scheme na yan is meron ka rin ulit upline at yung upline mo magkakaroon din ng percentage yan kapag nanalo ka. abogado po namin nasa loob pa. Sa abogado lang po namin. Pinag-aralan namin ito and we advised because they've been 5 months lamang na nag-operate dito and we advised Procop International on what to do. We are not offering, they are not offering any securities. Procop International is just marketing arm. Ang nagpa-fund talaga dito, yung sinasabi ninyo nag-offer is InsurTech. Pasintabi po sa aming susunod na ibabalita. Naagdas na bangkainan ng matagpuan sa loob ng kanyang kwarto ang isang grade 12 student sa Iligan City. Ayon sa motoridad, nakatanggap sila ng tawag kahapon mula sa kaanak ng 17 taong gulang na biktimang si Kiara Pansakala, kasunod ng masangsang na amoy sa bahay nito. Nang buksan ng kwarto, doon na raw tumambad ang mga labi ng biktima. Ayon sa mga pulis, walang baka sa puwersahang pinasok ang bahay ng biktima kung saan siya lang ang nakatira. Ino-autopsy ng labi habang patuloy ang investigasyon sa krimen. Sinusuri na rin ang gadget ni Pansakala. Sinusubukan pa naming kunin ang pahayag ng kanyang pamilya. Tila saglit lang napahinga nitong undas ang longest Christmas season in the world. Kasunod kasi ng Halloween, balik paghahanda ang marami sa Paskong Pinoy agad-agad. Tinutukan niya ni Mark Salazar. Halloween is out! Kaya pasok, Mariah Carey. Move over na nga ang mga spooky decorations. Check nga natin ang mga excited sa Pasko sa Christmas shopping tiangge ng Dapitan sa Maynila. Ba may ilang maaga nang namili. Aba pinatapos lang talaga ang November 1. Pinasko agad kahit All Souls Day pa. Opo, excited na ang Pasko. May 13 months. Ang lungkot kasi ng undas. This time naman parang ang sarap, parang yung ito yung season na talaga nagbibigayan, yung film na film yung bigayan, mahalan, di ba? Kaya, ang saya-saya. Tama naman si Marilu, di ba? Ang masaya actually sa Pasko ay yung bago magpasko. Yung Paskong gala ng barkada at shopping ng pamilya gaya nilang dumayo pa galing Batangas. kahit hindi ganun karami yung pera, yung joy, iba talaga yung naibibigay niya. Hindi rin nag-aksaya ng araw ang pamilya Paulite ng Marikina. Ondas kahapon, tsaka noong 31. Then ngayon naman, nagtatayo na ng Christmas tree. Nasabik daw talaga silang magpasko after pandemic. Bumabawi lalo si Mami Mary Ann na 2 beses na COVID ng malala. Siguro siya kasi talagang walang kain, wala, as in nakahiga lang. Kaya 5,000 piso agad ang inubos nila pang Christmas decor lang. First time na bonggang-bongga. May budget na. Dati hold po ang budget. Iba po yung blessings namin ngayon this 2023. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Kursangan na ngang pinagtatrabaho, pinagbabantaan pa umanong sasaktan ang ilang Chinese sa isang pogo sa Pasay. Ang masaklap, ibinenta raw sila sa pogo na parang kalakal. Nakatutok si Salima Refran. Bukod sa mga biktima ng prostitusyon at torture, ilang biktima naman ng kidnapping, illegal detention at forced labor ang lumapit sa mga otoridad sa sinalakay na pogo sa Pasay. Ang mga Chinese nationals na ito, ibinenta raw sa pogo sa halagang 250,000 piso. Isa dahil nagkautang sa kasino. Ang isa naman, inoferan raw ng trabaho pero nagulat na lang na may pagkakautang na pala. Kuwawa. They actually force him, if he's not cooperate with the Chinese national, then they will beat him. After he was sold here, and then the person in charge told him that he need to pay back 500,000, and then this 500,000 will be deducted from his salary. May banta ng pananakit kung magsusumbong o magtangkang tumakas. Ang isa, hindi para ulit nakikita ang asawang Pilipina at magdadalawang taong gulang na anak mula nang ipasok sa pogo. This is an act promoting trafficking in person. Una, people were forcibly taken from areas like yon, casino, so they are unable to go out. Then a significant amount from their monthly salary is taken from their salary. So it's practically a form of debt servitude. Iniimbestigahan na ito ng PAOK, lalo't nakababahala ang mga kwento ng porasahang pagtatrabaho at pagbebenta ng mga tao. Isasama sa mga hihinga ng search warrant ang malaking kumikinang na statwa ng teddy bear na ito na isa palang malaking alkansya. Natuklasan ito kasama ng 9 na iba't ibang laki ng money vaults. Samantala, binubusisi na mga incorporation papers ng Smart Web Technology na nakapangalan sa provisional license mula sa PAGCOR. Bukod sa mismo mga nagpapatakbo ng pogo, dapat managot rin daw ang mga incorporators ng kumpanya. Para sa GMA Integrated News, Sanima Refran, nakatutok 24 oras. Roller coaster of emotions ang paparating sa GMA Telebabad. Inaabangan na this Monday ang astig na pagbabalik primetime ni Ruru Madrid para sa action-packed na Black Rider. Pero bago yan, may asahan kayang happy ending ang Barda fans sa finale bukas ng Maging Sino Ka Man? Ito-chika sa atin yan ni Aubrey Caramzes. Pinagmukha mo akong tanga. Harap-harapan ka nagsinungaling sa akin. Alam nga naman, basta-basta ko nalang ipagkalat, mamamatay tao ang nanay ko. Kasunod ng madamdaming pagtatalo ni Nakarding at Monique, hindi raw dapat mag-alala ang Barda shippers ni na David Licauco at Barbie Forteza dahil sa double dose of kilig na ihahatid nila sa finale episode bukas. The wedding bells are ringing for our Robin Hood Carding and the love of his life, Monique! May kasalan kasing magaganap at invited ang lahat. Sa teaser video na ito, makikitang spooting si Carding na naka-white suit and black bow tie. Blooming bride naman si Monique in her off-shoulder wedding dress. Aba, syempre. Oo. Talagang... In fairness, oo nga, maganda nga itsura. Maganda, oo, maganda. Sa'yo din, maganda rin. Thank you. Of course, dapat lang. Yes. Oo, maganda rin yung wedding mismo. The whole thing, actually. Yes. All the flowers. Pinaghandaan daw ni David ang kanyang look na malayo sa nakasanayang sando at maong jacket na laging suot ni Carding. Hindi abangan yung gwapo ni Carding doon. Ay talaga, nagwapuhan ka naman. Sobra, iyak nga ako eh. Ay oo nga, kaya pala umiyak ka kanina. Sabi ko na dahil gwapong-gwapo ka sa akin. Sobra! Ang happily ever after moment, deserve naman daw ng kanilang mga karakter. Nakakilig siya talaga kasi ako naman as a girl talagang ang wedding ay isa sa mga special moments naman talaga. So para magawa ko siya as a character, medyo ano, na-feel ko rin talaga. So ayun, masaya yung feeling. Bukas na ang finale ng Maging Sino Ka Man pagkatapos ng 24 oras. Pero hindi dapat bumitaw dahil after kilig, intense na aksyon, bakbakan, with side hustle ng drama at kilig. Ang sagot ni Black Rider. Ang bidang si Ruru Madrid, all out daw para sa kanyang pagbabalik primetime. Thankful din daw siya sa suporta ng lahat ng kanyang co-stars mula sa mga kilalang action stars ng iba't ibang henerasyon. Mga leading lady na sina Kylie Padilla at Yasi Pressman. Veteranong mga artista na mahuhusay din sa drama at Gen Z social media stars and influencers. To be honest, syempre, nandun yung pressure dahil the last time na gumawa ako ng teleserye na first lot is yung lolong pa. So, syempre, I'm expecting na kung gaano po yung success, ganun din po itong Black Rider. Pero mas nangingibabaw naman yung excitement dahil I'm sure na lahat naman kami, binigay po namin yung lahat. Talaga mabubusog po yung audience sa dami ng cast, sa dami ng mga fight scenes, sa magagandang eksena. Aubrey Carampel, updated showbiz happenings. Kilalang masayahin ang mga Pilipino, pero sa isang survey, lumabas na 3 sa bawat 5 Pinoy ang nakararanas ng kalungkutan at 1 ang Pilipinas sa mga bansang may mataas na self-reported loneliness. Pakinggan natin ang boses mo para maibsan yan sa pagtutok ni Oscar Oida. Ilang taon na rin umanong namumuhay ng mag-isa ang 76 anyos na si Aling Christie sa inuupahang kwartong ito sa Quezon City. Patay na ang mga kapatid. At hindi naman na siya nakapag-asawa, kaya solong-solo na sa buhay. Ang madalas na lang daw dumadalaw sa kanya, lungkot. Naiiyak na lang ako. Bakit? Siyempre naalala ko ang magulang ko, ang pamangkin ko. Kasi yung mga pamangkin ko malayo. Kunyan, tatawag sila, may problema. Sabi ko, wala naman. Kaya ko pa. Ano na lang ang ginagawa mo para labanan? Minsan lumalabas ako, pumunta ko sa dyan. Hindi ba minsan libre sini? Nag-iikot. Kundi sa Walter dyan sa May Muñoz. Ikot-ikot lang. Para hindi ka naman manghina. Halos di naman nalalayo ang sitwasyon ng 74 anyos sa si Lola Amor. Madalas daw, pilit niyang nilulunod sa pananahi ang nadaramang kalungkutan. Lungkot na kinikimkim at di pinapakita basta-basta. Hindi nila nakalata. Akala nila lagi ako masaya, ganyan. Lalo pagka minsan, maiyak ako. Siyempre pag nalulungkot ka, nag-iisa ka, nag-iisip ko sa nakaraan, sana ganun, sana ganito, ginawa ko. Sana nung bata pa ako, nag-ipon sana ako, di sana ako ganito, sabi ko ganito. Sa isinagawang survey ng kumpanyang Meta at Gallup sa mahigit 140 bansa, lumalabas na kasama ang Pilipinas sa mga bansa na may pinakamataas na level ng self-reported loneliness. 57% daw ng mga Pinoy ang nagsasabing sila ay nalulungkot. Halos 6 yan sa bawat 10 Pinoy. Higit na mataas yan sa global average na 24% o halos 1 sa bawat 4 na tao. Ayon sa mga eksperto, malaki daw ang kinalaman nito sa kakulangan ng koneksyon sa kapwa. Ang isang tao dapat socially connected, hindi lang sa sarili niya, kundi connected din siya sa ibang tao. Close friends, family members, di ba? Kasama sa trabaho. Because social connectedness with others is also a form of support para sa kanya. Pero teka, anyari, di ba kilala ang mga Pinoy na likas na masayahin? Ibig natin kalimutan, we just came out from COVID. And COVID changes many behaviors and personality ng isang tao. Kung tutuusin, magandang senyalis daw ang dumaraming bilang ng tao na umaaming malungkot sila. Tayo, alam mo mga Pilipino, magaling tayo eh. We don't want to show, ayaw natin na, you know, magpakita. Kaya ko ito eh, okay lang ako eh, di ba? Parang sa totoo. But the number one thing is to acknowledge and validate your feelings of loneliness. Kung makakaramdam ng kalungkutan, huwag na huwag daw magmumukmok sa isang sulok. Lumabas ka. Diba? Pumunta ka sa mga park, pumunta ka sa mga places that you like to go to. And always talk to people who are positive and open-minded. Tinanong namin ang ilan nating kapuso kung paano nila nilalabanan ng kalungkutan. Nakikipag-usap sa mga kaibigan. Usually po nakikinig po ako sa music or didistract ko po ng sarili ko. May mga times po na nilalabas ko po siya sa iyak or nilalabas ko po siya sa kwento sa mga taong makakatulong po sa akin. Sabi naman ng eksperto, sakaling may kakilala kayo na nakakaranas ng matinding kalungkutan, huwag iismulin o gawing biro-biro ang kanilang pinagdadaanan. Always remember, ang nakakausap natin ng tao, hindi natin alam kung may pinagdadaanan o wala. That's why kindness should start always from us. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok 24 oras. Bukod sa saya, buenas din para sa ekonomiya ang Christmas season. Dagdag trabaho ito para sa marami at dagdag kita rin sa mga negosyo. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes. Sabay sa pagkutitap ng paligid at masasayang Christmas songs, ang pagdami rin ng mga namimili, pati kitaan o Christmas meetups. Dagdag gastos pero dagdag trabaho rin para sa marami. Dahil sa dumaraming seasonal job pagkapaskuhan ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang coffee shop ngang ito nag-hire ng mga estudyante tuwing magpapasko. Ang may-ari kasi, estudyante rin daw nang magsimula noon sa paglalako ng kape sa kalsada. Para makatulong din sa mga kagaya ko noon na nangangailangan ng trabaho para matustusan yung pang-araw-araw na kailangan po. Nakakatulong po siya sa pambaon po sa eskwelahan and tulong na rin po sa pangangailangan sa bahay at the same time. Hiring din ng mga seasonal workers ang ilang small business gaya ng mga gumagawa ng cookie at pastries na in-demand na pangregalo tuwing magpapasko. Around this month, nag-hire po kami to keep up sa mga orders. Gusto rin po namin yung idea na hindi lang po kami yung kumikita. So meron po kaming natutulungan. Ayon sa isang ekonomista, mga trabahong may kinalaman sa retail, services at turismo ang ilan sa mga in-demand ngayong magpapasko. Pag holiday season, no? Sa retail, syempre, yung mga iba't ibang tindahan, no? Kasi biglang dadami yung mga mamimili. Eh. Yung mga leisure places din, no? Yung mga events, kasi syempre marami rin Christmas parties, marami nagkikater, marami yung hirap nga magpabook ng mga venues eh. So, nandoon yung mga hiring din yung mga yon. Bagamat may dagdag kita, tandaan daw na hindi kailangang ubos biyaya ngayong magpapasko. Yung pagtitipid, nandoon pa rin, no? Yung syempre, yung rationalized spending, doon na sa pinaka-importanting gastusin. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. At yan ang mga balita ngayong Huwebes. Ako po si Mel Tiangco. Mga kapuso, 53 days na lang. Pasko na! Ako po si Ivan Mayrina para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatuto kami 24 oras.